Retro design naman kung meron. O modular. Yeah, modular. Pwede. Hello everyone! Happy New Year! Welcome to my first moto vlog for this year, 2026. Hope you're doing well. Medyo nabakasyon tayo. Sarap kasi nung Christmas season for me. Dahil nagbakasyon talaga ako from work. Dahil all year round ako nag-work talaga. Teaching online music lessons to kids. Talagang I took time off talaga from work. So parang 2 weeks akong bakasyon. Nagkasakit naman ako. Yung super flu. Nag-umpisa na yun talaga nung December pa. So yung buong 2 weeks, parang yung first week na nagkasakit ako, parang 3 days sama ng pakiramdam ko. Hindi ako makakilos. So frustrate ako kasi bakasyon na ako tapos nagkasakit ako. Tapos after mga 3 days, 4 days, okay na ulit. Medyo kumilos ulit ako, enjoying the vacation. Nabinat naman ako the following mga 2 days, 3 days. So that was a few days ago. Itong 2 weeks na to, yung 2 weeks na bakasyon. Following week, nagkasakit ulit ako. Ngayon, recovering. Super flu talaga, man. Nakakainis. Grabe. So anyway, this is the first week of January. And nakita ko sa news, bawal na ang e-bike sa mga circumferential roads, mga pangunahing kalye natin dito sa Metro Manila. Tulad nitong Marcos Highway. Ito, approaching Marcos Highway tayo ngayon. Check out natin what's the traffic like, what's the situation is. Time check is 9:30 AM. So ito ang sitwasyon dito sa Marcos Highway, no? This is pa-Antipolo, papuntang Antipolo. Grabe. Pero tignan lang natin, baybayin lang natin ang konti doon. Papunta akong SM ngayon dahil mag-grocery ako. So babaybayin lang natin hanggang siguro Santa Lucia Mall area, paglagpas ng konti. Tapos U-turn na tayo. Grabe, it's 9:47, 9:30 ng umaga. At ang daming truck ngayon dito sa Marcos Highway. So dapat maingat ng pag-drive. Be aware lagi. Ayun o, yun. Laging dapat aware. So far wala akong nakikitang e-bike ngayon. Usually may mga e-bikes dito na dumadaan na tumatawid. Pero ang alam ko, pwedeng tumawid kung tatawid ka lang. Pero kung babaybayin mo 500 meters or more, may huli yan. Huli yan. Ito na yan. May hinuli doon. Ewan ko kung sino yun. Active na active ang LTO MMDA ngayon. Okay naman. Tama yan para sa safety nating lahat. Nabalitaan niyo ba yung nangyari dun sa anak ni James Deakin? Ano ang opinion niyo doon? Comment niyo sa comment section. Anyway, nandito na tayo. Lagpas na ng Santa Lucia Mall. Pa-U-turn na tayo dito. Yan lang, itong truck na to. Taga. Grabe yung isa. Ano nangyari dun sa truck na yan? Kailangan naman natin yan. Medyo tayo bumundok dyan kasi gusto. Okay, baybayin pa natin itong Marcos Highway. Silipin natin ang sitwasyon. All the way up to SM Marikina. By the way, 1 year na to. Itong legend. 1 year anniversary na. Kasi nakuha ko to last week of January last year. And as of now, wala pang 1,000 kilometers. Malapit na. 984 kilometers na siya. Pero magsa-second change oil na tayo. Pag-abot ng 1,000.
paint, yung oil na gamit ko dito is Shell. Shell lang. Enough na yan. Para may accountability. Diba? Eh, Motorstar na legend na nga. Eh, frowned up pa na nga ito ng mga purist na mga mahilig sa brands eh. Dito lang. Pero ako wala ako sa brand. Wala akong pakialam sa brand. Basta nagustuhan ko yung motor. Pasok sa budget ko. Maganda naman ng itsura, pati siguro yung pag-fit ng pagsuot ko. Kumaga, pag-sakay ko, masarap yung pakiramdam. At hindi siya yung tipong hindi siya yung common. Pag labas mo kung sakali, kita mo kaagad na retro scooter siya, diba? So, hindi siya yung parang there's nothing wrong sa mga common na motorcycle na ride. Okay naman yan. Kaya lang ako nga, hinahanap ko nga yung gusto kong design. Lumabas itong legend, diba? Maganda nung form. Ang dami ng mga mga owners ng legend na bumibili talaga. Pinipili nila to para mapormahan nila kung anong retro design. Eh, kung mahilig ka magporma ng motor, yan, isa to sa mga budget friendly na pwede mong pormahan na hindi ka masyadong, alam mo yun, yung parang okay lang. Isipin mo under 60,000 pesos ng motor na to. So the way I look at it is kung 60,000, diba, pinili mo to, at gaano katagal ang motor, ang lifespan ng motor, sa totoo lang na reliable siya, siguro mga 2-3 years, you know. Yeah. So isipin mo lifespan ng motor na to, I'm expecting mga 3 years. So sa 3 years na yon, every year 20,000 dahil 60,000, diba? So 20,000 a year, divide mo yun into 12, so nasa ka lang, mga 2,000 pesos or less a month. So ang investment mo 60,000 pesos for 3 years, 20,000 a year. Oh, diba? Kung medyo kumikita ka naman, 3 years 60,000, 20,000 a year. Oh, after mo magsawa, benta, kuha ka ulit ng another motorcycle. So in 3 years, every 3 years palit ka, okay lang, diba? Lalo na kung ginagamit mo siya pang trabaho or pang YouTube or at least na ROI mo siya, okay rin. Ayos, dito na tayo, malapit sa SM. Kailangan ko na mag-grocery sandali. Dito ako mag-grocery kasi yung saan tayo? Taas ba? Meron ako kailangan bilhin. Ayun, dito tayo sa taas. Tama. So, SM Marikina. First time ko pala madadala to dito. Oo, kasi pag pumunta ako dito, nakabike lang ako. Doon ako nagpa-park. Yung bike parking doon. Yan, tapos dito. Covered parking. Dito tayo. Ang bayad nito later pa yata. So alright. Okay, motor parking ng SM Marikina. Dito. Okay, so mag-grocery muna ako and then balik tayo sakali in a few moments. Mapuno-puno na. Ayun, meron dito tayo. Yun. Akong nireserba ha. Okay. Goods. Alright. May manam na dun. Tagal kong di napunta dito sa SM. Oh, the black BLK. Sarap niya.
SEC. Yan o, helmets. Pero nandito rin ang Motor World. Ayan, dito tayo. Yung gloves, 10%. Ayos. May sale, oh. 10%. LS2. Yung gloves ko. Retro design naman kung meron. O modular. Ayan, modular. May studs na ako eh. Ayun o, yung black. Yan. Magkano to? Uy, pwede to. 3.9. Rayo. Pwede yan. Pero sa SEC, ito yung mga brands nila. Aero. Ito rin. I think naka-sale rin sila. Kayo na pumili dyan. Dito lang siya sa SM Marikina. Tapatan. Malapit sa Ace Hardware. Malapit rin si grocery. Dito siya sa may grocery area. Sa may Ace Hardware. Ayun o. So if you're interested, dalaw lang kayo dito sa SM Marikina. Okay, pag nadaan kayong SM Marikina at nakamotor kayo, may pay parking station muna. Baka makalimutan nyo, dito ang pay parking. Kasi may entrance. Main entrance. Realize ko, ang motorcycle parking, pati car parking, 4-wheel man o 2-wheel, pareho ng presyo ng parking fee. SM. Legend. Pagka kay Legend, kitang-kita mo kaagad eh. Ayos siya. Alright. Alright, let's go. Head it out. The exit is, I think, downstairs na. Ano pa rin exit? Umikot pa ako. Ito na pala exit. Alright, let's go.
Oh, by the way, if you're into photography or videography or you're a content creator, I recommend checking out Dehancer. Dehancer is a film-like color grading plugin. It's available as a plugin for DaVinci Resolve, Final Cut Pro, Adobe After Effects and Premiere, Base Light, Photoshop, Lightroom, and Capture One Pro. You can also use Dehancer online to edit your photos. And since I like doing all my content on my iPhone, I use Dehancer for iOS. Let me show you. After downloading the app, the interface is straightforward. You can download immediately your photos and videos and choose any template or preset from the Dehancer team. And you can edit the preset even more in Edit, and you can edit the halation, the bloom, the film grain, and if you don't like it, you can dial it down a little bit to your liking. And when you're satisfied, you can save it and immediately post it to your social media account. More details on the description below. Alright, so dito ko na-end yung vlog ko. Thank you very much for watching and I'll see you in the next video. Ride safe sa inyong lahat.